DZRH ang naghahandog sa inyo ng natatanging dulang pinamagatang mga ginintuang kasaysayan. Handa kong gawin ang lahat. Kuminhawa lamang ang buhay ng aking pamilya. At hindi ko sila ipagpapalit sa kahit anong kayamanan sa mundo. Dahil naniniwala pa rin ako na ang pag-ibig ang siyang tunay na yaman na hindi matutumbasan ng salapi. Siya, si Isabel, ang babaeng handang magsakripisyo at lumaban. Walang takot niyang haharapin ang mga taong mapagsamantala at walang puso. Gagawin ang lahat para sa kapakanan ng kanyang mga mahal sa buhay. Fleur Diamante. Pag-ibig, ang tunay na yaman. Dito sa ating dulang, Mga ginintuang kasaysayan. Mga buwanang tapos na kwento na inyong aabangan na punong-puno ng pakikipagsapalaran, pakikipagtunggali, para makamit lamang ang pinakamimithing adhikain, marating ang rurok ng tagumpay sa pamamagitan ng mga ginintuang kasaysayan. narito ang tampok na kasaysayan ng buhay ni Flor Diamante. Pag-ibig ang tunay na yaman. Dito sa ating dulang, Mga ginintuang kasaysayan. Pare, ayan na si Isabel. Dali lang, ha? Isabel! Ang ganda mo talaga! Uy, oo nga. Naku pare, inirapan ka lang ng crush mo. Ang naman ni Isabel. Ay, nako, dapat lang. Natarayan kayo ni Isabel lahat. Ay, tingnan niyo yung mga sarili ninyo. Imbes na magtrabaho kayo, ayan! Mas gusto niyo ba tumambay at mag-inuman? Uy, ito talaga si Aling Gloria, oh. Palagi na nagbasag trip. Ay, nako! Kung nangangarap kayo manligaw kay Isabel, ay, huwag na kayo umasa na sasagutin kayo niyan. Ay, kita niyo naman, mestiza, matangkad, maganda, sexy, parang model ang itsura. Naka, hindi yan mabata sa mga katulad niyang sunog baga. Basta, hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa dyan kay Isabel. Tama! Isinusumpa ko, ha? Mapapasagot ko rin yan kahit gaano pa yan kailap. Uy, di good luck! Nako! Malintignera, hindi na nga kayo. Pare, ang lakas talaga ng tama ko dyan kay Isabel. At hindi ako titigil hanggat hindi ko siya napapasagot. Pero kung hindi ko siya makuha sa santong dasalan, pare, kukunin ko siya sa santong paspasan. Doon. Kilala mo naman yung crush mo. Mataray! Palaban! Kung hindi ka umubra kay Isabel, may option ka pa naman. Nandiyan yung kapatid niyang si Myla. Naku pare, hindi ko papatulan niyang si Myla. Oy, bakit naman? Kung si Isabel, maganda, mistisa at sexy, pare, kabaliktaran naman si Myla. Ayaw ko sa babaeng mataba at nagmamantika. Kami ka naman, pare, nakapanglayad, oh. Oy, bakit, ha? Gwapo ka ba? Sige, ikaw ang pumatol doon kay Myla. Uy, wag na, uy. Kita mo na. Pare, nagsasabi lang ako ng totoo. Kung meron man akong dapat na hangarin at pagpantasyahan, si Isabel yun. At hindi yung kapatid niya. Oh, Isabel, mabuti naman at maaga kang umuwi. O ano, kung saan man yung pag-aaral at trabaho mo doon sa fast food? Ayos naman po, Nay. Malaki pa rin po ang chance kong maging Dean's Lister ngayong SEM. Okay lang naman din po yung trabaho ko bilang service crew. Lahat naman po ka-vibes ko. Ay, kung sa bagay, kilala kitang pala kaibigan at magaling ka makisama. Nga lang po, medyo naiinis lang ako kanina habang pauwi. Naninitsit na naman kasi mga manyak na tambay dyan sa kanto. O paano hindi ka sisitsitan ng mga tambay dyan? Masyadong sexy yung suot mo. Ay, ito po kasing usong outfit ngayon.
At saka, hindi naman pumalaswa tong white shirt at jeans na suot ko. Bakat na bakat yung hubog ng katawan mo, anak. Ay, bahala silang magsitsit sa akin hanggang gusto nila. Di naman po sila uubra sa akin. Tadyakan ko lang sila eh. Huwag po kayo mag-alala, Nay. Di naman po ako magsusuot ng malalaswang damit. At lalaban po ako sakaling may magtatangkang bumastos sa akin. Siya nga po pala, Nay. Anong oras pong uwi ni Myla? Ay, pauwi na yun ngayon, galing sa eskwelahan. Tamang-tama. May ibibigay po ako sa kanya pag uwi niya. Bakit? Ano ba yung binili mo para sa iyong kapatid? Make-up po. Ha? Matagal na po niyang nire-request to sa akin. Ito rin po kasi yung ginagamit ko ngayon eh. Kabibili mo lang sa kanya ng sapatos ng isang araw, ha? Baka naman hindi ka na nakakaipon yan. Nay, nababudget ko naman po yung sahod ko. Kaya wag po kayong mag-alala. Naku, talagang sunod sa layaw sa'yo si Myla. Kaya po ako nagsusumikap sa trabaho at pag-aaral ko para sa inyong dalawa po ng kapatid ko. Para maiahon ko po sa hirap ang buhay natin. Maraming salamat, Isabel. Kahit na hindi tayo magkadugo, tinuring mo kami ni Myla na parang tunay na kapamilya. Malaki po ang utang na loob ko sa inyo. Hindi po ako makakarating sa puntong to kung hindi dahil sa pagmamahal at pag-aaruga nyo sa akin. Hindi nyo man po ako tunay na anak, pero mahal na mahal ko po kayo ni Myla. Kayo na po ang pamilya ko. Balikan natin ang kasaysayan ni Flor Diamante. Pag-ibig ang tunay na yaman. Dito pa rin sa ating durang Mga ginintuang kasaysayan. Ayan! Ayan, Myla, tapos na kitang make-upan. Wow! Ate Isabel, ako pa talaga ito nakikita ko sa salamin. Ang ganda ko na! Sabi ko naman sa'yo maganda ka rin tulad ko. Kulang ka lang sa kumpiyansa sa sarili. Iba pa rin yung ganda at alindog mo, ate. Kaya maraming lalaki nagkakagusto at nanliligaw sa'yo. Hindi ka tulad ko. Hanggang ngayon, ni isang lalaki, walang nagpakita ng interes sa akin. Myla, mga bata pa tayo. Meron at meron ding makakapansin ng kagandahan mo. Basta maghintay ka lang. Huwag kang magmadali. Darating din ang tamang pag-ibig para sa'yo. Sana, pinanganak din akong maganda at sexy tulad mo, Ate Isabel. Sana hindi ako mataba. Pangit. Ba? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na hindi ka pangit? Maganda ka rin tulad ko. Maputi. At saka, papayat ka rin. Kung susundin mo yung sinasabi ko sa yung diet at workout routine ko. Pero ate, ilang beses ko na sinubukan yung workout routine mo. Pero hindi talaga kinaya ng katawan ko eh. Ano, ninika lang ako. Basta, ito lang ang masasabi ko sa'yo. Maganda ka rin. Ang kailangan mo lang, self-confidence. Huwag kang mag-alala. At nandito naman ako palagi para tulungan ka. Alam mo, Ate Isabel, sobrang nagpapasalamat ako sa Diyos kasi binigay ka niya sa akin. Di baling pangit na ako. Basta nandiyan ka lang lagi sa tabi ko. Payakap nga. Oh, big hug. Basta tandaan mo na hindi kita pababayaan. Tutulungan kitang maabot mo ang mga pangarap mo sa buhay. Ay, nga pala. Mag-aalauna na ng hapon. Ay, pupunta pa tayo ng mall. Teka, ano nga palang gagawin natin sa mall, Ate Isabel? Secret. Basta, may sorpresa ako sa'yo. Oh, ano pang hinihintay natin? Tara na! Natin dito sa gadget store na to. Di ba na-snatch yung cellphone mo ng isang linggo? Oh,
Pumili ka na dyan kung anong gusto mo. Talaga, ate? Ibibili mo ako ng bagong cellphone? Alam kong kailangan mo yan. Kaya sige na, pumili ka na. Pero, ate, saan ka naman kumuha ng pera? Oh, malaki-laki din ang naipon ko nun sa pag-online selling. Basta, may budget akong 8,000 pesos para sa cellphone mo. Yung pang hinihintay mo, pili ka na. Salamat, Ate Isabel! Napakabait mong talaga! Mamaya na yung selfie sa bago mong cellphone. Kumain ka muna. Wait lang, ate. O, eto, last na talaga to. Excited Yan. lang, ha? Ang ganda talaga ng cellphone na binili mo sa akin. Ay, syempre. Mas magandang dihama kesa sa lumang cellphone ko na na-snatch. Ibang klase ka talaga, ate. Natutuwa ako na makita kang masaya, Myla. Ay, teka. Parang si Fonzie yung natatanaw ko, ah. Ha? Nasaan si Fonzie? Ayun, oh. Di ba siya yun? Kapapasok lang sa katapat na fast food. Ay, Mukhang may i-deliver na naman siyang pagkain. ang gwapo talaga ni Fonzie. Alam mo, ate, kung magkaka-boyfriend ako, gusto ko sana si Fonzie. Ay, gusto ko siya para sa'yo. Mabait, masipag, magalang, at higit sa lahat, nakikita ko mabuti siyang kaibigan sa'yo. Huwag kang mag-alala. So, suportahan ko sakali mang maging kayo. Talaga, Ate Isabel? Nararamdaman ko magiging mabuti siyang boyfriend sa'yo pag nagkataon. Kaso ate, hindi ko sigurado kung magkakagusto rin siya sa akin. Oo, magkaibigan kami ni Fonzie. Pero, baka hanggang dun lang yung nararamdaman niya para sa akin. Kung kasing ganda mo lang sana ako, ate, hindi ako malulungkot. Myla, ang tunay na pag-ibig hindi nababase sa itsura. Matagal na nating kilala si Fonzie at alam nating pareho na hindi siya ang lalaking bumabase lang sa panlabas na anyo ng isang babae. Malay mo, di ba? May gusto rin pala sa'yo at nagpaplano na siyang ligawan ka. Sana nga, ate. Sana dumating ang araw na mamahalin niya ako ng higit pa sa kaibigan. Nay Marina, tingnan niyo oh. Binili ako ni Ate Isabel ng bagong cellphone at mga damit. Oh, ikaw, Myla, ha? Spoiled na spoiled sa Ate Isabel mo. Hindi naman ho. Si Ate Isabel ang the best sister in the world. Ay, siya nga po pala, Nay. Nag-grocery din po kami ni Myla bago umuwi. Eto po, oh. Ayan. May pagkain na tayo para sa 2 araw. Nay, bakit po may bouquet ng flowers dito? At isang bilaon ng sapin-sapin? Kanino to galing? Yan. Galing kay Dino. Dino? Mm-mm. Yun po ba yung manliligaw na pulis ni Ate Isabel? Siya nga. Nagyayabangan ako sa lalaking yun eh. Kung mo pulis eh, akala mo na kung sinong makademand. Aba gusto pang pumasok sa loob ng bahay para maghintay. Ay? Pero pinaalis ko pa rin. Ayun. Iniwan na lang yung dala niya para kay Isabel. Ay, ilang beses ko nang binasted yang si Dino. Makulit lang. Hindi ko siya bet maging boyfriend. Ayoko sa mahangin at hambog na lalaki. Tao po. Ay. Marina. Nay! Isabel. Ate Isabel, Myla. si Fonzie nasa labas. Oo nga. Ako na magbubukas ng pinto, ha? Ay, Magandang gabi, Myra. Aling Marina, Isabel. Good evening. Fonzie, halika, pasok ka. Salamat po. Oy, kumusta na iho? Napadalaw ka. Ito po. Ayos lang po ako, Aling Marina. Siya nga ho pala. May dala po akong cake at isang bilao ng palabok. Aba. Para po sa inyo. salamat, Fonzie, ha? Akin na, ako na maglalagay sa mesa. Isabel, may ibibigay pala ako sa'yo. Ito, tanggapin mo. Ano to? Natatandaan mo ba? Hindi ako nakapunta sa birthday mo nung nakaraang Webes. Kaya ito, regalo ko sa'yo. Pasensya ka na kung nalita ko ng bigay. Ayos lang. Salamat, Fonzie. Buksan ko na? Oo naman.
Alam ko, magugustuhan mo yung regalo ko sa'yo. Sige nga. Oh my God. Oy, anak, ano yan? Ay, naku, ang ganda. 7 days bangle ba ito, iho? Opo, Aling Marina. Patingin nga, Isabel. Eh, Oy, 18 karat gold pa ito, Fonzie, sigurado ka ba? Ibibigay mo ito kay Isabel? Fonzie, Natatandaan ko nung isang taon, nung lumabas tayong tatlo ni Myra, nung pumunta ng mall, di ba, nilapitan ka namin ni Myra nung pumasok ka dun sa jewelry store para mag-window shopping? oo nga. Tapos, tinuro ko sa iyo tong 7 days bangle na balak kong bilhin pag nakaipon ako sa pag-online selling. Hindi mo na kailangan mag-ipon. Dahil, ayan na yung pangarap mong alahas. Hoy, ano yung pinag-uusapan nyo? Ay, oh my God! Ang ganda namang alahas yan! Ano to, Fonzie? Regalo mo kay Ate Isabel? Oo, Myla. Swerte naman ni Ate Isabel sa'yo. Ako, hindi mo mala ako naisipan regaluhan ng ganyan ng birthday ko. Ay, huwag ka mag-alala, Myla. Babawi ako sa'yo sa next birthday mo. Fonzie, parang hindi ko yata matatanggap to. Lalo na kung iisipin kong pinag-ipunan mo to ng matagal na panahon para maibili lang ako ng ganito kamahal na regalo. Tama ka. Matagal kong pinag-ipunan yan. Kaya magiging masaya ako kung tatanggapin mo yung munting regalong pinaghirapan ko. Kasi, espesyal ka sa akin, Isabel. Espesyal pala. Nay, pasok mo na ako sa kwarto. Ha? Medyo sumama yung pakiramdam ko. Sigurado ka, anak. Ay, kakain na tayo ng hapunan. Busog pa po ako, Inay. Sige po. Sige, tatanggapin ko na to, Fonzie. Maraming salamat. Iingatan ko to. Fonzie, o dito ka na maghapunan. Ay, oo nga. Saluhan mo na kami. Sige po, Aling Marina, Ayan. Isabel. Sige. Kung ganun, tara na mga anak. Kumain na tayo. Balikan natin ang kasaysayan ni Flor Diamante. Pag-ibig ang tunay na yaman. Dito pa rin sa ating durang Mga ginintuang kasaysayan. Nasaan ka na, Myla? Pasensya ka na. Pero nauna na ako umuwi. Napapansin ko, iniiwasan mo ako simula pa kahapon. Galit ka ba sa akin? May nagawa ba ako mali? Fonzie, tapatin mo nga ako. May gusto ka ba kay Ate Isabel? Myla, alam mo namang pareho ko kayong kaibigan ni Isabel. Espesyal kayo sa akin. Magkakasama tayo simula pagkabata. Iba kasi nakikita at nararamdaman ko, Fonzie. Nagsiselos ka ba? Oo, nagsiselos nga ako. Kasi mahal kita. Mahal kita ng higit pa sa isang kaibigan. Ganun ba? Myla, mahal din naman kita pero bilang isang kaibigan lang. Kung kasing ganda ba ako ni Ate Isabel, makakaya mo na ba akong mahalin ng higit pa sa kaibigan? Magkasama na tayo simula pagkabata. Tinuri na kita bilang kapatid. Hanggang doon lang ang nararamdaman ko para sa'yo. Tama na. Huwag mo nang ituloy. Sasaktan lang ako. Sige na, bababa ko na to. Bye! Ay, Isabel! Dali lang! Dali! Hindi ako si Ate Isabel. Teka, sino ba kayo? Taray mo naman Manang-mana ka talaga sa kapatid mo. Nasaan nga pala si Isabel? Gusto ko lang siya makausap Tatanungin ko lang kung kailan niya ako sasagutin. Wala akong alam sa sinasabi mo. Alis na ako. Sigurado hinahanap na ako ni Nay Marina. Sandali! Ano ba? Bitiwan mo nga ako!
Pare, mapalag pa tong santo. Ano ka mas matari pa to kesa kay Isabel? Huwag ka munang umalis. Samahan mo muna kami ng kaibigan ko, okay ba? Iwan niyo ako eh! Ha? Lente, bakit mo ako sinambal? Sinambal ka, pare. Ginagalit mo ba ako? Halika rito! Aray, ano ka bitiwan mo sabi ako eh? Sabi nang huwag kang maingay. Pare! Okay ka mo? Kung hindi mo yan makakuha sa paspasa si Isabel, pagtsagaan mo na lang yan. Ano, gusto mo tulungan kita dyan, pare? Sige! Pagtsagaan na natin to. Gagawin niyo namin! Iwan niyo ako! Ang ingay mo, ang dapat dyan sa bibig mo ganito. Ano? Yan, Huwag tama. ka nang pumalag sa amin. Dahil ang gusto lang naman namin, maligayahan kami ngayong gabi. Tara pare, tulungan mo ako. Dalhin natin to sa liblib na lugar para pagsawaan natin. Ano ang mangyayari kay Myla sa kamay ng mga lalaking dumukot sa kanya? Makaliligtas pa kaya siya sa panganib? Ang mga bituin ng radyo na nagsiganap sa ating kasaysayan. Narito ang tampok na kasaysayan ng buhay ni Flor Diamante. Pag-ibig ang tunay na yaman. Dito sa ating dulang. Mga ginimtuang kasaysayan. Nay, dumating na po ba si Myla? Hindi pa nga rin, anak eh. Dapat nakauwi na siya bago mag alas 7. Ay, alas 10 na, wala pa rin ang kapatid mo. Tinawagan niyo na po ba yung mga kaibigan niya? Si Francie. Nakausap ko si Ponce sa telepono. Sabi nga niya sa akin, hindi sila sabay na umuwi. Isabel, baka kung ano na nangyari kay Myla. Nay, lalabas po ako para mag-report sa mga pulis. Susubukan ko rin hanapin si Myla sa paligid. Aba, hindi pwedeng ikaw lang ang mag-isang lalabas. Baka mami, ikaw naman ang mapahamak. Sasama ko sa'yo. Ay, tutulungan kita sa paghalap sa kapatid mo. Kami ang bahala rito. Nay, huwag po kayong mag-alala. Mahahanap din natin si Myla. 4 na oras na tayo naghahanap. Pinalugod na natin ang buong barangay. Hindi pa rin natin makita si Myla. Oh, Isabel, hindi ko kakayanin kapag may nangyaring masama sa kapatid mo. Aling Marina, mabuti po siguro magpahinga muna kayo ni Isabel. Kami na po ang bahalang maghanap sa nawawalaan yung anak. Naku, hindi, Mang Bener. Hindi rin ako makapagpapahinga sa bahay hanggat nawawala si Myla. Hindi ako titigil hanggat hindi ko siya nakikita. Oh, may nakita daw doon. May natagpuan daw na babaeng nakahandol sa doon sa likod ng puno ng Oh, Diyos ko! mangga. Isabel, halika, punta natin! Punta na, dala. Dali! Ano, buhay pa ba? Buhay pa ba yan? Buhay pa ba? Oh, Diyos ko! Ang anak ko! Myla! Ano nangyari sa kapatid ko? May pulso, oh. Buhay pa yung babae, dali. At tumawag kayo ng ambulansya. Kailangan natin siya sa ospital. Ay, nakay! Sino gumawa niya sa kapatid mo, Isabel? Sana mailigtas ang mga doktor si Myla. Nay, magpakatatag po tayo. Patuloy lang natin ipagdasal ang kaligtasan ni Myla. Ay, Nay, lumabas na po sa ICU yung doktor. Eh, Doc! Kumusta na ang anak ko? Ligtas na po ba siya? Wala pa rin pong malay ang pasyente. Patuloy po namin siyang obserbahan sa loob ng 24 to 48 hours. Ano po bang nangyari sa kapatid ko, Dok? Marami po nakita mga sugat at pasa sa katawan ng pasyente. Mukha rin nagkaroon ng forced entry na siya naging dahilan para magkaroon ng laceration sa maselang bahagi ng kanyang katawan. Oh, ibig sabihin, may posibilidad na ginahasa si Myla.
Opo, Mrs. Naku po. Pero malalaman ho natin ang totoo. Kapag nagkamali na ang pasyente, maswerte pa rin ho siya dahil hindi siya pinatay ng rapist. Diyos ko, Isabel, anong gagawin natin? Magsusumbong tayo sa mga pulis. Kailangang mahuli ang rapist ngayon. Hindi tayo titigil hanggat hindi nakakamit ni Myla ang hustisya. Sinusumpa ko, Nay. Hindi ako titigil hanggat hindi nila napagbabayaran ang mga kasalanan nila sa kapatid ko. Balikan natin ang kasaysayan ni Flor Diamante. Pag-ibig ang tunay na yaman. Dito pa rin sa ating dulang. Wag. Maawa niya. Wag. Myla! Myla! Nasa hospital ward ka. Magdadalawang araw kang walang malay. Binangungot ka ba? Ano bang nangyari sa'yo nung isang gabi? Sinong nanakit at gumawa ng kahayupan sa'yo? Sabihin mo sa akin. Maninigaw man si Tikyo. Kasama yung kaibigan niya, Jeffrey, ata yung pangalan. Nakausap ko lang kay Fonzie sa phone. Nung lumapit yung dalawang yun, hinahanap ko nila sa akin. Nang sabihin ko, hindi ko alam. Pinwilsan nila ako sumama sa kanila. Diyos ko. Sinaktan nila ako. Dinala sa masukan na lugar. Doon, walang awa nila akong ginahasa. Diyos ko. Matapos na sila, balak nila akong patayin. Pero nagmakaawa ako sa kanila na ako hindi ako magsusumbong. Ate Isabel, ikaw dapat ang punderya nila. Nadamay lang ako. Inamin sa akin ni Tikyo na ginawa niya to para makaganti sa ginawa mo pambabasted sa kanya. Pasensya ka na kung nadamay ka pa. Pero huwag ka mag-alala. May mga pulis na nag-iimbestiga sa kaso. Sinisiguro ko sa'yo na pagbabayaran ni Tikyo at Jeffrey ang ginawa nila sa'yo. Makakamit mo ang hustisya. Pangako! Nalulungkot ako sa sinapit ni Myla. Sana mahuli na yung mga rapist na nang-rape sa kanya. Sa totoo lang, Fonzie, nagkikilty ako sa nangyari. Sabi ni Myla, ako raw ang punterya ng mga rapist na yun. Ako dapat yung magagahasa. Nagkataon lang na nasa maling oras at lugar ang kapatid ko. Minaboy nila si Myla para makaganti sa ginawa kong pambabasad sa isa sa kanila. Huwag mong sisiyan ang sarili mo. Di mo kasalanan na nangyari. At saka ang alam ko, hinahanap na ng mga pulis yung dalawang rapist na yan. Oh, nag-text sa akin si Dino. Dino? Yan ba yung pulis na nanliligaw sa'yo? Oo. Teka lang. Ang sabi niya dito sa text, nahuli na raw si Tikyo at Jeffrey. Kasalukuyan nilang ini-interrogate ang dalawang suspect. Ganun ba? Halika, samahan mo ako sa presinto. Ha? Gusto kong harapin ang dalawang demonyong yon. Mga hayop kayo! Hayop! Hayop kayo! Anong kasalanan ng kapatid ko para gawin niyo yun sa kanya? Mga demonyo kayo! Hindi ko kayo mapapatawad! Hayop ka! Tama na yan. Kung paano lang pamatay ng tao, papatayin ko ang dalawang to! Mga hayop! Tama na! Kailangan mo na ang batas natin na magpanagot sa dalawang yan. Sinusumpa ako! Mabubulok kayo sa kulungan!
kulungan! Pagbabayaran niyo ang ginawa niyo sa kapatid ko! Oh, anong Myla? Aalalayan ba kita papunta sa kwarto mo? Hindi na po, Nay Marina. Dito po muna ako sa sala. Ay, siya, sige. Maghahanda na lang ako ng pananghalian natin. Pag dumating si Isabel, ikaw na magbukas ng pinto, ha? Opo. Ate Isabel, Buti naman at nakauwi agad kayo. saan ka galing? Sino yung kasama mo? Si Fonzie. Sinamahan niya ako sa presinto. Nahuli na kasi sina Tikyo at Jeffrey. Bukas, isasama kita sa presinto para magbigay ng karagdagang impormasyon tungkol sa nangyari sa'yo. Ate, natatakot ako. Huwag kang matakot. Dapat nga sila pa ang matakot sa'yo. At saka, kasama mo naman kami ni Nay Marina. Hindi ka namin iiwan. Ate, bakit nangyari sa akin to? Ano kasalanan ko sa Diyos? Para danasin ko to. Shh, tama na, tama na. Basta, ito lang ang palagi mong tatandaan, ha? Ito na ang una't huling may gagawa ng masama sa pamilya natin. Hindi ko hahayaan na apihin o saktan ng sino man sa inyo ni Nay Marina. Tama na. Huwag ka nang umiyak. Makakamit mo rin ang hustisya. Ipinapangako ko yan sa'yo. Balikan natin ang kasaysayan ni Flor Diamante. Pag-ibig ang tunay na yaman. Dito pa rin sa ating dulang. Ay, Magandang araw po, Aling Marina. Ponce. Oh, pasok ka, halika. Hindi na po. Aalis din kagad ako para mag-deliver ng parcels. Sumaglitol lang ako dito para ibigay kay Maylta. Isang eco bag na punong-puno ng prutas at isang bouquet ng bulaklak. Naisipan ko po kasing bigyan siya ng ganyan. Ang sa ganon, umayos na uli yung kalagayan niya. Hindi na po niya kasi ko sinagot yung mga text ko at tawag sa kanya eh. Although, naintindihan ko naman po yung sitwasyon niya. Mukhang nangihirapan na yung anak kong makamove on sa nangyari. At saka kahit na nakakulong yung dalawang rapist na yun nandun pa rin yung takot sa kanya. Ganun po ba? Oo. Fonzie, Ay, pwede ba kitang nakausap? ay, sige na iyo. Baka sakaling bumuti yung pakiramdam niya kapag kinausap mo siya. Sige, Myla. Opo, si halika. Tuloy. Tungkol pala dun sa sinabi ko sa iyo nung gabing alam kong iyon ang dahilan kaya mo ako iniiwasan hanggang ngayon. I'm sorry. Hindi mo ako kayang mahalin. Kasi hindi ako katulad ni Ate Isabel na maganda, maalindog. Kabaliktaran kasi ako ng kapatid ko. Pinanganak na ganito ang itsura. Hindi sa ganun. Ang totoo niyan, hindi malaga sa akin ang itsura ng isang tao. Ang importante sa akin yung ugali at tunay na pagkatao ng isang tao. Pero may gusto ka kay Ate Isabel, di ba? Huwag mo nang i-deny sa akin. Kasi nakakita at nararamdaman ko. May special kang pagtingin sa kapatid ko. Sige, aaminin ko na sa'yo. Oo, matagal na akong lihim na nagmamahal kay Isabel. Pero hindi ko masabi sa kanya ang totoo kong nararamdaman. Kasi natatakot akong tanggihan niya. Ayokong masira ang pagkakaibigan namin. Kaya kahit na mahirap, pilit kong itinatago sa kanya ang totoo. Kung ikaw, matagal mo ng lihim na minamahal si Ate Isabel. Ako, matagal na kitang lihim na minamahal. Myla. Pasensya ka na.
Pero hindi ko na kayang itago pa ang totoo kong nararamdaman para sa'yo. Mahal kita, Valentin Alfonso Rivadavia. At pinapangarap ko na isang araw matutunan mo rin akong mahalin at pipiliin mo makasama habang buhay. Myla, Alam ko, hindi mo kayang ibaling sa akin ang puso't atensyon mo. Kasi nakatali na yun sa kapatid kong pinanganak na swerte sa lahat ng bagay. Sa totoo lang, sobrang naiingit ako kay Ate Isabel. Kasi nasa kanya na ang lahat. Kagandahan, alindog, talino, karisma, at pagmamahal mo. Samantalang ako, eto, parang tangang pinipilit ang sarili ko sa'yo. patawarin mo ko kung hindi kita kayang mahalin ng higit pa sa isang kaibigan. Yun lang ang gusto ko sabihin sa'yo. Sige na, kakaalis ka na. Gusto ko na magpahinga. Myla, mahanap mo rin ang totoo mong kaligayahan. Isabel, hanggang ngayon hindi ako makapaniwala na pumayag kang sumama at makipag-date sa akin. Hindi ko makakalimutan ang gabing to. Dino, handa akong sagutin ng oo ang panliligaw mo sa akin. Talaga? Pero sa isang kondisyon. Sige. Ano yun? Kahit ano pa ang hilingin mo sa akin, handa akong gawin ng lahat para maibigay yun sa'yo. Sobra ako naaawa sa kapatid kong si Myla. Maaaring hindi ko siya kadugo, pero itinuturing ko na siyang bahagi ng pagkatao ko. Kaya nasasaktan ako sa tuwing nakikita ko siyang natatakot at nagdadalamhati sa nangyari sa kanya. Anong gusto mong gawin ko? Tino, tulungan mo ako makamit ni Myla ang hustisya. Siguraduhin mong mananagot sa batas ang dalawang rapist na yun. Kailangan makita ko na pinagbabayaran nila mga kasalanan nila sa kapatid ko. Huwag kang mag-alala, Isabel. Ako na ang bahala kina Tika at Jeffrey. Basta ipangako mo sa akin na kapag nagawa kong bigyan ng hustisya ang kapatid mo, tatanggapin mo na ako bilang boyfriend mo. Oo. Oo, Dino. Pangako. Ito rin saan niyo ba kami dadalhin, sir? Huwag na kayong matanong. Saan niyo kami dadalhin? Basta lumakad kayo. Sir naman, ano po bang gagawin Sige, sa lakad. akin? Oh, pwede na dito. Sir, bakit po? Tanggalin nyo na ng poses yung mga yan. Sir, ikaw, ano bang gagawin niyo sa amin? Sandali. Oh. Anong gagawin niyo sa amin? Ayan. Wala na kayong mga posas. Oo. Takbo. Sir? Ano ba? Sinabi naman tumakbo kayo eh. Sir? Bilisan nyo! Takbo! Oo! Takbo na tayo! Dali! Dali! Palalabasin natin ng laban at tumakas sila. Okay. Isabel, aking ka na rin sa wakas. Ano-ano pa kayang mga pagsubok ang naghihintay kina Isabel at Myla? Ang mga bituin ng radyo na nagsiganap sa... Narito ang tampok na kasaysayan ng buhay ni Flor Diamante. Pag-ibig ang tunay na yaman. Dito sa ating dulang... Mga ginintuang kasaysayan. At muli,
Natapos ang aking online selling na sold out ang lahat ng aking mga paninda. Maraming salamat po sa mga nag-mine. Hintayin niyo po ang aking isisend na personal message sa inyo sa Messenger para sa payment and delivery details. Remember, payment first po tayo before delivery. Sa muli, thank you and see you soon. Bye! Ayan, ate. Tinapos ko na yung live stream. Grabe! Iba ka talaga, ate. Hindi ko nga akalain na magsusold out yung binibenta nating mga OEM at class na mga sapatos. Eto, binabrowse ko na yung mga nag-mine. Aba, karamihan puro mga lalaking customers natin. I'm sure naakit sila dyan sa cleavage mo. Ay, grabe Bukod siya. sa maganda ang sales talk mo. Isabel! Mayla, Nay, kumusta yung live stream nyo? Eto, Nay, sold out na naman kami. Eto nga po, sinisimulan ko na mag-send ng order details sa mga nag-mine sa amin. Isabel, ba't naman ganyang ka-daring ang suot mo? Alos lumuwa na yung kaluluwa mo ah. don't worry, Nay. Kontrolado ko naman po ang lahat. At saka, isa sa dahilan kaya tayo nakakabenta online, dahil sa mga assets ko. O basta mag-iingat lang kayo kapag nagla-livestream. Alam nyo naman, nagkalat ang mga basto sa social media ngayon. Ay, Isabel, siya nga pala. Kumusta na kayo ni Dino? Magpipitong buwan na rin kayo, hindi ba? Break na po kami ni Dino, Nay. Ha? Talaga, ate? Bakit naman kayo nag-break? Well, alam niyo naman pag pulis, matulis. Diba? Nahuli ko siyang may ibang karelasyon bukod sa akin. Ayun, nakipag-break ako. Mukhang okay naman sa kanya, so ayun. Eh, kailan pa kayo nag-break ng lalaking yun? Nung nakaraang Lunes lang po. Ewan ko ba? Pero parang nabunutan ako ng tinik sa lalamunan nung nag-break kami. Eto, still happy pa rin. Ay, mabuti naman at nag-break kayo. Sa totoo lang, talagang ayoko sa lalaking yun. Oy, teka, yung mga parcels na nasa sala, kailan yun i-deliver? Ay, buti pinaalala niyo, Honay. Nag-book na po kami kanina ng Rider Courier sa Delivery Mo app bago matapos ang live stream namin. Oy, Myla, checkin mo nga kung meron ng naka-assign na rider sa binook natin sa Deliver Mo. Wait, ate ha. I-check ko lang. Ay, oo, meron na. Oh my God! Bakit, Myla? Ate, si Fonzie ang rider na naka-assign na magpipick up ng mga parcels natin and delivery sa atin. Eto, tingnan mo, oh. Ay, patingin. Oh, Oo nga. Siya nga yung rider natin. Ibig sabihin, umuwi na siya mula sa Amerika. O di ba yung nanay niya yung may-ari ng isang ospital? Opo, Nay. Yung ospital na isa sa pinakamalaki at pinaka-high-tech na ospital dito sa Pilipinas. Anak mayaman, pero mas pinipili niya yung simpleng buhay. excited na ako makita at makausap ulit si Fonzie. Mukhang na-miss mo siya ng sobra. Alam, ate, hindi pa rin nawawala ang feelings ko para sa kanya. Pakiramdam ko nga, parang lalo ko siyang minahal. Pero anak, huwag mong ibuhos sa kanya ang lahat para hindi ka masaktan. Sakaling hindi niya mapansin ulit ang pag-ibig mo. Na-deliver ko ng lahat yung mga parcels na pinick up ko sa inyo. Salamat, Fonzie. Pero bakit hindi ka naman nagpasabi sa akin na nakauwi ka na pala ng Pilipinas? May mga inasikaso lang kasi kung ilang bagay simula nung umuwi ako ng Pilipinas. At saka, busy rin kasi ako sa pag-aaral. Alam mo naman, aspiring doctor ako. Wow. Pero nung araw na umuwi ako, dumaan ako dun sa fast food na pinagtatrabahuan mo. Kaso, wala ka na pala ron eh. Ay, oo. Nung isang buwan pa natapos ang kontrata ko doon. Sa ngayon, naghahanap ako ng trabaho. Pero habang wala, eto, nakatutok ako sa online selling. Meron akong i-recommendang trabaho sa'yo. Oh, talaga? May kilalang mama ko sa Diamante International. Ang balita ko, naghahanap sila ng Jewelry Sales Associate. Baka interesado ka.
Ay, sige. Susubukan ko mag-apply sa Diamante. Bukas babalik ako para ibigay sa iyo yung mga requirements. Gawin mo ring bakit ang mama ko, si Dr. Lourdes Segundina Rivadavia. Salamat, ha. Ititreat kita kapag natanggap ako sa Diamante. Siya nga pala, nakita ko yung status mo sa Facebook nung isang linggo. Single ka na uli? Oo. Break na kami ni Dino. Siguradong mahirap yun para sa'yo. Naku, di oh. Actually, natutuwa pa nga ako. At ngayong single na ako, tumatanggap na ulit ako ng mga application. Pwede ba mag-apply? Polo ko. Pero mas maganda sigurong mag-a-apply ka kay Myla kaysa sa akin. So, parang rejected na pala ako sa'yo. Isabel! Alas 10 na, pumasok ka na dito sa loob. Ay, Pinapapasok na ako ni Nay Marina. Sige ha, mag-iingat ka. bukas ulit, Isabel, ha? Good night. Sana matutuhan mo kong mahalin ang higit pa sa kaibigan, Isabel. Ikaw lang ang babaeng iipigin ko. Wala nang iba. Balikan natin ang kasaysayan ni Flor Diamante. Pag-ibig ang tunay na yaman. Dito pa rin sa ating dulang. Mga ginimtuang kasaysayan. This is your last interview. If you pass this one, for medical submission of requirements ka na. Medyo intimidating si Attorney Giancarlo Fonseca. But I believe in you. Good luck. Salamat po. O sige na. Pumasok ka na sa loob. Sige po. Attorney, nandito na po ang next applicant. Come in. Good morning, Attorney Fonseca. Sit down. So, according to your resume, you are Isabel Elizondo, and you're applying for jewelry sales associate. Oh, nirefer ka pala ni Dr. Lou Rivadavia. Yes, sir. Knowing Dr. Lourdes, hindi yun basta-basta nag-refer sa amin. Unless you're the best. Okay. Shall we start with your final interview? Kahit hindi mo sabihin, alam kong tanggap ka na sa trabaho. Tiwala ako sa kakayahan mo. Oo, pinagsisimula na ako sa 15. Ang gagawin ko na lang, kukumpletuhin ko na lang yung requirements at maipasa ang medical. Well, congratulations. Thank you. Kung hindi dahil sa'yo, baka wala pa rin akong trabaho ngayon. At saka, sinamahan mo pa ako ngayon. Uy, nga pala, ma-assign ako sa Diamante GC branch. At dahil sa hired na ako, tutuparin ko yung pinangako ko sa'yo. Ititreat kita sa kahit anong gusto mo. Huwag na, Isabel. I-reserve mo na lang yung pera mo sa gagastusin mo sa mga clearance. Ako na lang ang manlilibre sa'yo. Oh, talaga? Oy, sige. Salamat uli sa'yo, ha. Alam mo, maswerte talaga ako kasi my best friend... Fonseca, CEO and President of Diamante International, the biggest jewelry brand in Asia and Pacific region. Ang sarap pakinggan. But who knows? Baka mangyari na yun in the near future, knowing na mahina na si Don Justino Diamante. Wala pa siyang tagapagmana. Hello, Don Justino. Attorney Fonseca, Yes. pwede ka bang pumunta dito sa Flor Diamante Estate? I need to talk to you. Tungkol po ba saan ang pag-uusapan natin? Tungkol sa aking last will and testament. I'll explain the details pagdating mo. Okay.
Papunta na ako dyan, Dorostino. Bye. Kaunting sakripisyo na lang. Mapapasakin din ang lahat ng kayamanan mo. Balikan natin ang kasaysayan ni Flor Diamante. Pag-ibig ang tunay na yaman. Dito pa rin sa ating dulang. Mga ginintuang kasaysayan. Anak Isabel, saan ka magaling? Bakit naka-office attire ka? May job interview ka ba? Opo, Nay. Kagagaling ko lang sa job interview. Sinamahan nga po ako ni Fonzie. At may maganda akong balita sa inyo. Nakapasa po ako, Nay. Talaga? Officially hired na ako as Jewelry Sales Associate. Oh, talaga? Naku, binabati kita, anak. Teka, saan bang kumpanya yan? Sa Diamante International. I-assign po nila ako sa branch nila sa Taguig. Diamante Opo. International? Eh, bakit parang nawala po yung saya sa mukha nyo? May problema po ba? Wala naman. May naalala lang ako. Masaya ako para sa'yo. Pagbutihin mo ang iyong trabaho. Opo, Nay. Pangako. Gian Carlos, alam mo namang matanda at mahina na ang pangangatawan ko. Anumang oras pwede akong kunin ni kamatayan. Kaya ngayon pa lang, gusto ko nang maisapinal ang aking last will and testament. Nang sa ganon, hindi na mapunta sa maling kamay ang mga pinag-irapan ko at ng aking mga magulang. Kung ganon, sino ang napupusuan mong maging tagapagman? Ang aking kaibigan at business partner na si Cleopatra Montenegro. Ano? Sigurado ka? Asawa siya ng matalikong kaibigan na si Eugenio Montenegro. Besides, she's an excellent business partner. Hindi ako mangangamba kung siyang magmamanage ng Diamante International. Pero makukuha lamang niya ang lahat ng kayamanan ko. Kung hindi ko na makikita ang alam kong kahit sa isa kong anak kay Mayela Elizondo. Itong kahit sa isang litrato na nasa akin. Ito pala si Mayela Elizondo. Karga-karga niya ang isang sanggol na babae. Donostino, sino ba si Mayela sa buhay ninyo? Isa siya sa mga naging kasambahay ko noon. Nagkagusto ko sa kanya, nagmahalang kami, at nagbunga yun. Pero naging hadlang noon ang mga estado namin sa buhay, kaya bandang huli, pinili ni Mayela na iwan ako. Ganon ba? Gusto kong hanapin mo yung anak ni Mayela Elizondo. Hindi ko alam ang pangalan niya, pero isa siyang babae. Hindi ko rin alam kung nasan sila ng nanay niya. Pero malakas ang kutob kung malapit lang sila dito. Kaya Gian Carlos, gawin mo ang lahat na makakaya mo para mahanap si Mayela at ang anak ko. At kapag nahanap mo ang aking anak, sa kanya ko ipamamana ang lahat ng mga kayamanan ko. Lintek, sa kabila ng ginawa ko para sa kumpanya, hindi man lang ako pumasok sa isipan niya para gawing tagapagmana ng lahat ng mga ari-arian niya. Tapos ako pang inutusan niyang maghanap sa bastarda niya.
Hindi ako papayag na hindi ako makikinabang sa Diamante State! Carlos, anak, Ma, kayo pala. sinabi ko na sa'yo, huwag kang magtitiwala kay Justino. Ipagpatuloy mo na lang yung unang plano natin, ang pabagsakin ang matandang yon. Pero Ma, Mas madali mo makukuha ang gusto mo kung magsimula ka ng gawin ang mga plano natin. Patayin mo na si Justino. Ma, patayin ko man ang matandang yon. Wala pa rin kasiguruhan na makukuha ko ang lahat ng kayamanan niya. E di sama mong patayin ang lahat ng mga taong alam mong makakahadlang sa mga plano natin. Ang bastadang anak ni Don Justino, kailangang mawala siya. At kapag nagawa ko yun, isusunod ko ng matanda. Kapag nawala na sila sa landas ko, wala nang makapipigil pa sa tagumpay ko. Tama yan, Carlos. Ipaghiganti mo ako sa mga ginawang kasalanan sa akin ng pamilya Diamante. Ano kaya ang magiging papel ni Carlos Fonseca sa buhay ni na Isabel at Myla? Ang mga bituin ng radyo na nagsiganap. Narito ang tampok na kasaysayan ng buhay ni Flor Diamante. Pag-ibig ang tunay na yaman. Dito sa ating dulang Mga ginintuang kasaysayan. Myla? Sinay Marina? Umalis siya kanina pa. Mamamalengke ng mga kakailanganin natin para sa pagpunta natin sa sementeryo bukas. Bukas palang birthday ni Tita Mayela. Mag-iisang dekada ng patay si Mama. Pero hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa akin kung ano talaga ang buo kong pagkatao. Gusto ko malaman kung sino totoo kong ama. Ilang beses na natin yan tinanong kay Nay Marina. Pero maski siya, hindi niya alam ang totoo. Dinala ni Tita Mayela sa hukay ang pagkakakilanlan ng iyong ama. Sa totoo lang, hindi ako naniniwala sa sinasabi ni Nay Marina. Nararamdaman kong may alam siya. Nakilala niya ang totoo kong ama. Hindi naman siguro magsisinungaling si Nay Marina sa'yo. Wala ako nakikitang dahilan para gawin niya yun. Ay, Ate Isabel. Myla, alam ko kung anong pinagdaraanan mo ngayon. Nagdadalamhati ako sa sinapit ko sa kamay ng mga rapist na yon. Pero alam mo ba, meron pang mas masakit na nangyari sa akin. Inamin sa akin ni Fonzie na hindi niya ako kayang mahalin nang higit pa sa kaibigan. Kung ganun, dapat mo na lang sigurong tanggapin ang katotohanan at mag-move on kay Fonzie. Hindi, ate. Hindi ko kaya mag-move on na lang ng basta-basta. Mahal ko si Fonzie. Siya lang ang lalaking pinapangarap ko. Siya lang ang gusto kong mahalin at makasama habang buhay. Pero hindi mo naman siya mapipilit na mahalin ka. Alam mo ba kung bakit hindi ako kayang mahalin ng lalaking gusto ko? Dahil sa'yo, Ate Isabel. Ikaw ang mahal niya. Ano? Inamin sa akin yun ni Fonzie. Matagal na siya may gusto sa'yo. Nung marinig ko yun, sobra akong nasaktan. Ate, ano pa bang meron sa'yo? Kaya lahat ng tao napapahanga mo. Myla, hindi ko kasalanan kung sa akin man magkagusto si Fonzie. Kinukumpara ko palagi sa'yo ng mga tao nasa paligid natin. Kung ikaw puro papuri na tatanggap, ako puro panlalait at pangiinsulto. Lahat ng swerte na pupunta sa'yo, habang ako, eto, parang pinanganak na malas. Myla. Katulad na nangyari sa akin ngayon. Ikaw ang balak nilang gahasain. Ikaw dapat yun nasa sitwasyon ko ngayon. Pero nung nangyari, ako ang napahamak. Ako ang nababoy ng mga hayop na yun.
So, gusto mong ipahiwatig sa akin na sana ako na lang ang ginahasa ng mga lalaking yon, ganon? Ang punto ko, ate, bakit puro na lang sa'yo napupunta ang swerte? Bakit puro ako na lang ang sumasalo ng lahat ng kamalasan sa buhay? Myla, kung alam mo lang kung gaano ako nasasaktan sa nangyayari sa'yo ngayon. Kung pwede nga lang na akuin ang nangyari sa'yo, gagawin ko. Mas gugustuhin ko na lang na akong maghahasa sa halip na ikaw. Kahit kailan, hindi ko hinangad na mapahamak ka. Siguro, oo, hindi tayo magkadugo, pero ginagawa ko ang lahat para guminawa ang buhay ng pamilya natin. Lalo ka na. Ate Sa Isabel, totoo lang, nahihirapan na akong pagsabayin ng pag-aaral. Tapos yung trabaho ko dun sa fast food at pag-online selling. Pero patuloy pa rin ako. Hindi ako sumusuko kasi iniisip kong kinabukasan mo ng pamilya natin. Gusto ko balang araw maiahon kita sa hirap na dinaranas natin. Mahal kita, Myla. Mahal ko ang pamilya ko, kaya ginagawa ko to. Ate, huwag mo sana ako sisihin sa mga pagsubok na dumarating sa'yo. Hindi ko yun kagustuhan. At saka, ang problema mo, problema ko rin. Hindi ka nag-iisa. At handa akong tulungan ka sa mga pinagdaraanan mo ngayon. I'm sorry, ate. Kung alam mo lang kung gaano kasakit sa akin na makita kang nagdurusa. Myla! Isabel! Buksan niyo itong pinto, dali! Ate, nandiyan na si Nay Marina. Sige, ako na magbubukas ng pinto. Nay! Salamat. Buti naman po at umuwi kayo agad. Oo. Natulungan ko na po kayo dyan sa mga dala nyo. Oh, eto, kunin mo, Isabel. Akin na ho. Myla! Nay, Yung mga lalaking gumahasa sa'yo, natagpo ang patay kanina doon sa talahiban, malapit sa gubat. ano po? Balikan natin ang kasaysayan ni Flor Diamante. Pag-ibig ang tunay na yaman. Dito pa rin sa ating dulang. Mga ginimtuang kasaysayan. Nay, bakit daw po namatay si Tikyo at Jeffrey? Ang balita ko, nagtangkang tumakas ang mga yon. Nung mahuli nga ng mga pulis, nang agaw pa daw ng barel at ang laban. Ay, kaya ayun, napatay tuloy sila. Grabe. Dapat lang sa mga hayop na yun. Kulang pa nga yun sa ginawa nila sa akin. Nag-text si Dino. Pagkita raw kami ngayong gabi. Isabel, sino yung nag-text sa'yo? Nay, wala po. Wala ho. Kaibigan lang. Aalis po ako mamayang gabi. O, saan ka naman pupunta? Baka mapahamak ka kung maalis ka ng gabi. Ano po, sa bahay ng kaibigan ko ho. Huwag po kayo mag-alala sa akin. Hindi po ako mapapahamak. Sinunod ko na ang gusto mo, Isabel. Nakamit na ng kapatid mo, Justisya. Pero hindi ko sinabi sa yung patayin niyo yung 2 rapist na yun. Ang sabi ko lang, siguraduhin niyo lang na hindi makakatakas ang 2 sa kulungan. Ang linaw ng sinabi mo sa akin noon na gusto mong mapadali ang pagkamit nyo ng Justisya. Yun lang ang tanging paraang naisip ko. At saka, ayaw mo nun. Napagbayaran nun nila agad yung ginawa nila kay Myla. Hindi yun ang gusto ko, Dino. Maasahan ko na ba nasasagutin mo na yung panliligaw ko sa'yo? Hindi. Anong hindi? Tuparin mo usapan natin. Kasi, kung pahihirapan mo pa ako, Ano? Anong gagawin mo? kilala mo ko. Mahirap akong kalaban. Tinatakot mo na ako ngayon. Bakit? Balak mo ba akong patayin sakaling tumanggi ako sa'yo? Huwag mo na akong pahirapan pa, Isabel. Alam mo naman patay na patay ako sa iyo eh. At handa akong pumatay. Mahalin mo lang ako. Sige. Papayag na ako makipagrelasyon sa'yo. Pero, sa 2 kondisyon.
Mamahalin at irerespeto mo ako. Yun lang ba? Okay. No problem. Magiging mabuti akong boyfriend. Promise. Nako, pasensya ka na, Ponce. Natutulog na si Myla eh. Si Isabel naman hindi pa rin umuuwi hanggang ngayon. Okay lang po, Aling Marina. Babalik na lang ako bukas. Pero pakibigay na lang po ito kay Isabel. Oh, flowers at chocolates. Uy, naliligaw ka ba sa anak-anakan ko? Opo. Okay lang ho ba sa inyo kung maging boyfriend ako ni Isabel kung sakala? Ay, oo naman. Matagal na kitang kilala. At alam ko naman na magiging mabuting boyfriend ka. Buo ang suporta ko sa iyo. Kung pwede po sana, ilakad nyo naman ako sa kanya. Kung gusto mo, itatakbo pa kita kay Isabel. Salamat po, Inay Marina. O ano? Kailan mo aaminin sa kanya na gusto mo siya? Kung pwede po sana ngayon, gagawin ko na. Oy, sandali ha. Siguradong si Isabel na yung kumakatok. Bubuksan ko lang pinto. Mabuti naman na tumuwi ka na agad, Isabel. Nay. Nandito si Ponce. Hi. Magandang gabi, Isabel. Ikaw pala, Fonzie. May ibibigay sana siya sa iyo eh. Tsaka baka may sasabihin na rin siyang importante. Ano yon, Fonzie? Flowers and chocolates for you, Isabel. Bakit mo ako binibigyan ng ganito? Manliligaw ka ba sa akin? Pwede bang ligawan ng babaeng matagal ko na minamahal? Sorry, pero wag mo nang ituloy ang panliligaw mo sa akin. Isabel. Anak, bakit naman? Nay, Fonzie, may boyfriend na ako. At kakasagot ko lang sa kanya kanina. Balikan natin ang kasaysayan ni Flor Diamante. Pag-ibig ang tunay na yaman. Dito pa rin sa ating dulang. Mga ginintuang kasaysayan. Ate Isabel, totoo ba yung nabalitaan kong boyfriend mo na yung pulis na si Dino? Oo, Myla. Kaya wag ka nang magselos sa akin. Kahit na may boyfriend ka ng iba, wala pa rin kasiguraduhan sa akin na mababaling ni Fonzie yung pagmamahal niya sa'yo. Sa mga panahong to, alam ko nagdurugo ang puso ni Fonzie kasi mas pinili ko ang ibang lalaki kesa sa kanya. Samahan mo siya. Tulungan mo siya makamove on sa akin. Pagkakataon mo na para mapalapit sa kanya. Ate, sigurado ka bang talaga sa desisyon mong mahalin si Dino? Hindi kaya ginawa mo lang ito para sa akin? Bukod sa mahal ko si Dino, ginawa ko rin to para mawala na yung pagsiselos mo sa amin ni Fonzie. Pero hindi ako naniniwalang mahal mo ang pulis na yon. Ay, bahala ka kung anong iisipin mo. Ang mahalaga sa akin, unti-unti mo nang maaayos ang buhay mo. Huwag kang mag-alala. Ilalakad kita kay Fonzie. Wag na, Ate Isabel. Ayoko naman pilitin si Fonzie na mahalin ako. Handa ako maghintay kung gaano pa yung katagal. Basta masiguro ko lang na mahal niya na akong talaga. Ay, tumatawag sa akin si Fonzie? Sige na ate, sagutin mo. I-loudspeaker mo para marinig ko rin ang pag-uusap ninyo. Sige. Hello, Fonzie. Isabel. Hi Fonzie, nandito rin ako. Ano, kumusta ka na? Bakit ka napatawag ng ganitong oras ng gabi? Pasensya na kung naistorbo ko kayo. Tumawag ako kasi gusto ko lang magpaalam sa inyo. Magpaalam? Bakit? Saan ka pupunta? Pupunta ako sa States para dalawin yung papa kong nasa States.
Binalitaan kasi ako ng half-brother ko na may sakit si Papa. At gusto raw niya ako makita at makausap kahit sa huling sandali. Ganun ba? Kailan ka naman babalik? Hindi ko alam, Isabel. Baka hindi na rin ako bumalik ng Pilipinas at ipagpatuloy ko na lamang ang pag-aaral ko sa Amerika. Fonzie, huwag mong sabihin sa akin na hindi na tayo magkikita. Pasensya ka na, Myla. Pero hindi ko masasagot sa ngayon ang tanong niyo ni Isabel. Iyon lang ay tinawag ko sa inyo. Bye, Isabel. Myla. Mag-iingat ka, Fonzie. Mamimiss kita. Mamimiss ko rin kayo. Lalo ka na, Isabel. Buo pa rin ang kumpiyansa ko na magkikita pa rin tayo. Bye for now, Fonzie. Take care. Tama kaya ang ginawang desisyon ni Isabel sa kanyang buhay? Ano ang naghihintay na pagsubok sa dalaga sa mga darating na panahon? Ang mga bituin ng radyo na nagsiganap sa ating kasaysayan ay sina... Narito ang tampok na kasaysayan ng buhay ni Flor Diamante. Pag-ibig ang tunay na yaman. Dito sa ating dulang Mga ginintuang kasaysayan. Oh, excited ka na ba sa iyong first day sa trabaho? More than excited. Tara, sabay ka na sa akin. Ito helmet mo. Ay, salamat, Fonzie. Pasensya ka na rin kung naistorbo pa kita sa work mo, ha? Wala yon. At saka, alam mo namang malakas ka sa akin eh. Nay, papasok na po ako sa school. Sige, Myla. Mag-iingat ka, ha? Opo. Oh, Ate Isabel. Fonzie? Ihatid ko ang ate mo sa bagong work niya. Oh, bakit pa? Pwede naman siya mag-commute na lang, ha? First time ni Isabel sa trabaho. Kaya tutulungan ko siyang ma-familiarize yung mga daraanan niya. Papasok sa trabaho at pauwi sa bahay niya. Pasabay na ako sa inyo. Myla, alam mo namang pang 2 tao lang itong motorsiklo ko. At saka wala rin akong extra helmet eh. Fonzie, si Myla na lang ang ihatid mo sa university ng pinapasukan niya. Magkukumute na lang ako papuntang work. Ha? Tara, Fonzie. Sabay na tayo. Akin na yung helmet, ate. Eto. Salamat. Isabel. Nakikiusap na akong ihatid mo na si Myla para makasave siya ng pamasahe. Sa susunod mo na lang ako ihatid sa trabaho, ha? Sige. Ihatid ko ng kapatid mo. Tara na, Fonzie. Malilate na ako sa school. Kumustang unang araw mo sa trabaho, Isabel? Ayos naman po, Nay. Unang araw ko, nakabenta agad ako ng 8 mamahaling alahas. Aba? Opo, yung nga pong naibenta ko, nagkakahalaga ng 1.2 million pesos. Oh, abay, magandang balita yan. Kaya nga po tuwang-tuwa sa akin yung manager ng branch. Hindi daw niya akalain na ang isang baguhang katulad ko makakabenta agad ng milyones. Nako, hindi na ako nagtataka. Dahil noon pa lang, alam kong magaling ka sa marketing at magaling kang mag-sales talk. O, ikaw naman, Myla, kumusta ka? Wala ka bang problema? Uy, kanina ka pa namin napapansin tahimik ka mula nung umuwi ka. Nagkasagutan kami ni Fonzie. Oh, bakit naman? Paano ba naman kasi, Nay? Akong kasama niya, pero palagi si Ate Isabel ang bukang bibig niya. O ano naman ang masama doon? Bakit nagalit ka na agad sa kaibigan mo? Kakainis lang po kasi. Nagmukha akong kawawa. Kasi panay ang puri niya kay ate. Oo, successful na si Ate Isabel. Alam ko naman yun. Wag niya naman ipumukha sa akin. Di bale, kakausapin ko si Fonzie. Sasabihin ko sa kanya na kapag kasama kanya, wag na siya magsasalita o magkukwento tungkol sa akin. Naku, wag na ate. Para ano pa kung gagawin mo yan?
Para ikaw na magmukhang mabait, ganon. Habang ako naman ang magmumukhang masama. Myla, tama na yan. Huwag mong awayan ng kapatid mo. Sa totoo lang naman, nakakagalit ni. Palagi na lang si Ate Isabel ang pinupuri ng lahat. Palagi siya na lang ang magaling. Oo na, siya na ang pinakamaswerte babae sa mundo. Siya na ang bida. Sandali nga. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Hindi ko kasalanan kung purihin ako ng mga tao at ikaw hindi. Kung gusto mong humanga sa mga tao, lalo na si Fonzie, maging matured ka na. Magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili mo. Hindi yung puro ka na lang self-pity. Myla! Myla, bumalik ka dito. Huwag kang basta sa harapan ng pagkain. Myla! Hayaan niyo na po siya, Nay. Ay, nako. Ano ba nangyayari dyan sa kapatid mo? Nagiging masyadong insecure. Yung sahod ko, Anak, ang laking pera naman ito. madalas po kasi ako nag-overtime sa trabaho bukod sa nakakakuha ako ng komisyon dun sa mga binibenta kong alahas. Kaya malaki po ang sahod ko ngayong buwan. Naku, salamat, anak. Myla, Nay, halika rito. bakit po, Nay? Isabel, paano pala yung tuition fee ni Myla sa susunod na semester? Huwag po kayong mag-alala. Nakabukod na po yung pang tuition fee at pambili ng libro ni Myla. Oh, Myla, wala ka nang poproblemahin. Sagot ka na ng ate Isabel mo. Sagot nga niya pagpapaaral sa akin. Pero ano naman ang kapalit? Alam mo namang hindi ako humihingi ng kapalit. Ginagawa mo lang ito para malaya ka Myla! si Fonzie. Ano ba? Magsisimula ka na naman ba ng gulo? Tsaka narinig ko na naman ang pangalan ni Fonzie. Dahil sa lalaking yun, kaya nagkakaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan ng kapatid mo eh. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na wala akong gusto kay Fonzie, Myla? Kung wala ka palang gusto sa kanya, bakit panay naman ang sama mo sa Pwede kanya? ba? Tigilan mo na nga yung kahibangan mo kay Fonzie. Kung ang ate mo ang gusto ng lalaking yun, wala kang magagawa. Huwag mong pilitin yung lalaking alam mo namang walang nararamdaman na pagmamahal sa iyo. Nakikiusap naman ako sa'yo, Myla. Tigilan mo ng pagiging masyadong obsessed kay Fonzie. At nakikiusap akong tanggalin mo ng lahat ng insecurities mo sa akin. Nasisira ang pamilya natin ng dahil sa ginagawa mo. Walang kasalanan si Isabel sa iyo. Kaya nakikiusap naman ako. Huwag ka namang magsimula ng gulo. Ako na naman. Ako mali. Ako na naman ang kontrabida. Bakit ba hindi niyo ako maunawaan? Myla! Bumalik ka nga rito! Hayaan niyo na po siya, Nay. Sa totoo lang, nahihirapan na ako dyan sa kapatid mo. Ginawa naman natin ang lahat para unawain. Hindi naman tayo nagkulang. Siselos po siya sa amin ni Fonzie. Isabel, baka naman pwede mong iwasan muna si Fonzie para sa kapatid mo. Para hindi na siya magselos at kumilos ng ganun. Ha? Sige po, Nay. Titingnan ko po kung anong magagawa ko. Nandito na tayo. Sigurado kang ayaw mo nang magpahatid hanggang sa bahay niyo? Fonzie, ito na siguro yung huli kong pagsabay sa'yo. Bakit? Pasensya ka na. Ayokong madamay ka pa sa problema naming magkapatid. Pero ikaw kasi madalas naming pagtalunan eh. Ganun ba? Nagsaselo si Myla sa tuwing nakikita niyang magkasama tayo. Ayoko magalit sa akin ng kapatid ko. Ayokong lumaki ang gulo sa pamilya namin. Kaya huwag kang magugulat kung iiwasan na kita. Pero Isabel... Sana maunawaan mo ko. Kailangan kong isalba ang relasyon naming magkapatid. Sige. Kung yan ang desisyon mo, irerespeto ko kahit masakit yun para sa akin. Fonzie, wala bang pag-asang mahalin mo ang kapatid ko ng higit pa sa kaibigan? Alam mo namang ikaw ang mahal ko, Isabel. Makikiusap sana ako sa iyo. Baka naman pwedeng ibaling mo na lang kay Myla yung pagmamahal mo sa akin. Pasensya ka na.
Pero hindi ko magagawa yung gusto mo. Hindi mo ko mapipilit na mahalin si Myla katulad ng pagmamahal ko sa'yo. Sa totoo lang, masakit itong ginagawa mo sa akin. Para akong bagay na gusto mong ipasa o ipairam sa iba. Kung hindi mo ko kayang mahalin, okay lang. Pero igalang mo naman sana yung pagmamahal na ibinibigay ko sa'yo. Sorry. I'm sorry. Hindi ko gustong saktan ng kalooban mo. Sige, hindi ko na ipipilit sa'yo na mahalin mong kapatid ko. Aalis na ako. Bye, Fonzie. Sandali, Isabel. Fonzie. Pakiusap. Hayaan mo yakapin kita. Hindi ko kayang mawala ka sa akin. Kahit itago na lang natin ang lahat, papayag ako. Basta wag mo lang ako iwan. Fonzie. Mahal kita, Isabel. At handa akong ipaglaban yun. Hindi mo man ako mahalin ngayon, maghihintay pa rin ako. Kahit na wala na akong kasiguruhan kung kailan mo ko ba mahalin. Balikan natin ang kasaysayan ni Flor Diamante. Pag-ibig ang tunay na yaman. Dito pa rin sa ating dulang Mga Don Ostino, I'm sorry. I'm late. It's okay. Tama-tama lang naman ang dating mo. Anyway, ano nang balita sa pinagagawa ko sa'yo? Nag-hire na ako ng isang private investigator at sinimulan niya ng paghahanap kay Mayela Elizondo. Baka by next week or 2, meron na akong may bibigyan na update sa'yo. John Carlos, hindi ako habang buhay na maghahanap sa nawawala kong anak. Nararamdaman kong paigsi na ng paigsi ang aking buhay. Kaya bago ako mamatay, gusto ko planchado na ang lahat. I'm setting a deadline sa paghahanap mo sa aking anak. What date? 3 months from now, kailangang makita mo na siya at madala sa akin. Kung hindi ka magtatagumpay sa pinagagawa ko, I'll make Cleopatra Montenegro and her son, Alessandro Montenegro, as my heirs. Paano naman ako, Don Ostino? Oh. Wala ba kayong binabalak na ibigay sa akin? Siyempre meron. Hindi ko kayo makakalimutan ni Nathaniel na pamanahan ng hindi matatawaran ng serbisyo ninyong dalawa sa akin at sa buong Diamante Empire. Remember, makita ko man o hindi ang aking nawawalang anak, makatatanggap kayo ni Nathaniel lang mana sa akin. Oh, thank you in advance, Don Ostino. By the way, pwede mo na rin i-inform si Cleopatra at Alessandro sa bala ko para pag dumating na ang itinakda kong deadline, handa na silang mag-ina to take over the Diamante Empire. Isabel! Fonzie! Ginulat mo naman ako. Ay, sorry. Anyway, kaya ako napadalaw dito kasi may i-deliver lang ako ng mga parcels malapit dito. Alam ko namang oras ng break time mo so nagpasya akong bisitahin ka. Akala ko ba nagkasundo na tayong iiwasan muna kita kasi ayoko magkalabuan kami ng kapatid ko. Wala tayong pinagkasunduan. But don't worry. Hindi malalaman ni Myla na nagkikita pa rin tayong dalawa. At dahil sa isang oras naman ang break time mo, susulitin kung makasama ka. Hindi ba yan nakakaistorbo sa trabaho mo bilang delivery man?
Nakarami na ako ng deliveries. Kaya okay lang. Kahit mag-break ako ng 1 oras. Anyway, halika. Dadaling kita sa restaurant na madalas namin kainan ni Mama. Ano to? Ililibre mo ako? Yes, dear. Sagot ko na ang pagkain mo. Tara, let's go. Kakainis! Myla, ano ba yan? Ano naman problema mo at nagagalit ka na naman? Eto, blinak ako ni Fonzie sa Facebook. Tapos hindi na rin siya nagre-reply sa mga text ko. Pati sa mga pagtawag ko, nire-reject niya lang yung mga calls ko. Yun lang? Magalit ka dyan, parang katapusan na ng mundo sa'yo. Nakikita pa rin ba kayo ni Fonzie? Hindi na. Niiwasan ko na siya para hindi ka na magselos dyan. Sana lang totoo yung sinasabi mo, Ate Isabel. Teka nga, pinagbibintangan mo na naman ba ako nagsisinungaling? Kilala ko kasi si Fonzie. Hindi yun basta-basta sumusuko. Hindi naman kita pinipilit na maniwala sa akin. Basta nagsasabi ako ng totoo. Ay, pagod na ako sa mga maling akala mo. Ngayon, pwede magpatulog ka, ha? May pasok pa ako sa trabaho. Okay. Good night. Sige na, matulog ka na, ate. Ayan. Tulog na si Ate Isabel. Teka, ayun yung cellphone niya. Kailangan kong makita ang messenger niya. Doon ko malalaman kung nagsasabi siya ng totoo. Kukunin ko na. Ayan, nakuha ko na. Buti na lang, alam ko ang PIN number ni ate. Ayan, na-open ko na. Click ko yung messenger app. Sabi ko na nga ba eh, nagpapalitan pa rin sila ng messages ni Fonzie. Sinungaling ka talaga, Ate Isabel. Kaya pala, bigay todo ka sa akin. Yun pala, nagbabalak ang traitor rin ako. Total, hindi naman kita kadugo. Handa kitang kalabanin kung kinakailangan. Basta, hindi ako papayag na mapunta sa'yo si Fonzie. Hindi! Ito na ba ang simula ng matinding away ng magkapatid na Isabel at Myla? Ang mga bituin ng radyo na